Hatod sa Indo kan Department of Social Welfare and Development Bicol asin sa pakikipagtabangan kan Radyo DCGB ang programang DSWD5. Ini ang programang mataunin paliwanag sa proyekto asin mandato kan DSWD. Mga impormasyon na dapat maaraman kan publiko mapadapit sa serbisyo na ipinagtatao kan DSWD bilang sarok sa mga social service arm kan gobyerno. DSWD5. DSWD5 maghahatod kan mga naginibuhan kan DSWD sa Kabikolan. Ini ang programang magiging tulay nindo para makinabang sa mga pinaghahatod na programa kan DSWD. Marina, magdangog asin magpartisipar sa programang DSWD5. DSWD5 digdi sa DZGB. Hindi lahat ng superhero ay lumilipad at nakakapat maskara. Sila ay simpleng tao lang ngunit katatagan at malasakit ay pamihira. Dapat mapagaling ang serbisyo para sa bawat Pilipino. Puso, serbisyo, pagkabay sa pagkalingan laging handa. May hatid na pag-asa dahil bawat buhay mahalaga. Angels in red vests sa pagkalingan laging handa. Extra life. Sige, buwelta na kita digdi sa programa sa DCGB this time atod sa Indo kang Department of Social Welfare and Development Bicol DSWD5 ang programang DSWD5 kada Martes po yan alas 10 nin aga sundo alas 11 nin pagkaudto sarong oras na pag-iriba-iba tanganing maisihan niya to an man lain-lain na informasyon na dapat niya tong maaraman in connection kan mga serbisyos sosyal asin informasyones na hali po dyan sa DSWD. And syempre, may tsansang manggana, manalo ng 100 pesos load ang mga taga-antabay natin sa programa. Dahil na pagparahalo yung ta medyo huro halawig ining tema na sa tuyang dadangugon ididiskutir kan sa tuyang mga pag-iriba hali dyan sa DSWD5. Ako po sa indong servidor sa radyo si Pio Fernandez and this time ipasa natin kay Madam Justin J. Escoro. Madam Justin, welcome ulit sa programa. Good morning. Good morning, sir. So, good morning po everyone sa mga listeners, sa ating mga Facebook Live viewers. Ako po si Justin Joy Escuro, Information Officer 2 ng Assistance to Individuals in Crisis Situation Program ng DSWD FO5. So, makakasama niyo po kami ni Sir Pio, kasama po ang aming mga guest sa loob ng isang oras na punong-puno ng impormasyon dito lamang sa DSWD5, Serbisyong Oragon sa lahat ng panahon. So, magandang umaga po sa aming manonood sa live stream, sa Facebook live stream sa DCGB News Online at sa DSWD Region 5 Facebook page. Madam Joy, may guest tayo yung kasama natin diyan. We have the privilege to introduce sa ating mga listeners sa AM Band, AM Band yung traditional radio napapakinggan tayo region-wide and maging sa labas po ng Kabikulan yung sa mga AM radio napapakinggan tayo diyan. And sabay tayong nakikita, napapanood worldwide yun sa DCGB News Online, at sa YouTube DCGB Legazpi City, Philippines. Madam Justin Joy, kindly introduce yung mga guest diyan. Go ahead. So, magandang umaga po sa aming mga guests from mga magagandang cluster heads po ng Crisis Intervention Section. So, makakasama po natin si Miss Lovely Cometa, ang Social Welfare Officer 2 ng Crisis Intervention Section, and si Miss Hazel Ann Kismorio, ang Social Welfare Assistant ng Crisis Intervention Section. Hawak po nila ang operations and admin support functions po sa section po na yon. So it's Madam Hazel. Good morning, Madam Hazel. Good morning po. Yeah, and Madam Lovely. Good morning. What a lovely day. We have Lovely and Hazel and Madam Joy Escoro. May pa-contest tayo ngayon, Madam Joy. Sinasabi ko sa iyo, may pa-contest tayo. Sige, sige. So sa aming pa-contest po, maaari po kayong sumali. Sumali lamang po sa ating text message at manalo ng 100 peso load
I-text lamang po ang inyong pangalan, space, address, space, sagot, space, contact number na gustong loadan at isend lamang po sa Globe na number po ni Sir Pio Fernandez ang 0966 0730115. So, ulitin ko po yung Globe, okay po? So, 0966 0730115. Sa Smart naman po, 0942 670 1195. Ano po yung katanungan? Oh, yung katanungan po natin, abangan nyo po yun kasi madidiscuss natin yun during po the discussion with Miss Hazel and Miss Lovely. So, ang tanong po natin, sino ang mga beneficiary or clients ng DSWD Assistance to Individuals in Crisis Situation Program or ang AICS program? Ulitin ko po ha, sino po ang mga beneficiary ng DSWD AICS program? Yun, napakadali pong sagutin yan. Basta makinig lang sila sa talakayan, isang oras sa talakayan ng DSWD 5. Ang question is, sino ang mga beneficiaryos o anong tawag sa mga beneficiaryos? Sino ang mga beneficiaryos ng DSWD ng tinatawag na AICS program? Anyan ang pag-uusapan ninyo, di ba? AICS, ano nga po yung AICS? Ang lahat-lahat dyan, yung mga gustong manalo sa ating test question, 100 pesos load, sagutin lang ninyo, sino ang mga beneficiaries ng AICS program ng DSWD. I-text lang yung pangalan ninyo, address, and sagot. And siyempre, yung phone number, andyan yan. First come, first serve basis, yung pinakaunang tama ang sagot, yun ang mananalo ng 100 pesos load ngayong umaga sa programang DSWD 5. We now go sa ating mga kasama. I-turn over natin kay Madam Justin Joy Escoro ang usapan at ang mga guest natin, si Ma'am Lovely at si Ma'am Hazel. Madam Justin Joy, go ahead. So, since mapag-uusapan natin mga madam ang AICS program, so pwede niyo po bang i-define kung ano ang AICS program? Okay po, ang Assistance to Individuals in Crisis Situation Program ay isang programa ng DSWD na nagbibigay ng tulong pang-edukasyon, medikal, pamasahe, pamlibing at maging probisyon ng pagkain at iba pang kagamitan para sa mga Pilipinong humaharap sa iba't ibang krisis, sakuna o matinding kahirapan po. Okay, ma'am. So, sino nga po, ma'am, yung mga beneficiary ng AICS program? Ayan, so prioridad po ng ating programa ay yung mga individual at pamilyang nasa krisis. So yung kasalukuyang may pinagdadaanan na krisis katulad ng halimbawa may na-ospital sa kanila or merong namatayan or naging biktima ng isang sakuna o bagyo. So, sabi niyo, ma'am, mga individual na sumasailalim or nag-undergo ng crisis situation. So, ano po yung mga serbisyo at mga programa po ni AICS na handog po sa mga taong may kinakaharap na krisis? Sige po. So, yung mga binibigay po natin na tulong, isa po dyan yung para sa medical assistance, para doon sa mga individual o may mga kapamilya na may pinagdadaanan or na ospital or may malubhang karamdaman. So pangalawa po yung funeral assistance para doon sa may mga namatayan na pamilya. Pangatlo yung educational assistance kapag merong silang anak na or estudyante na kasalukuyan ay nagkakaroon sila ng problema sa pagpapaaral ng kanilang mga estudyante. At yung iba, Meron naman po tayong transportation assistance. Kung baga, pag kailangan po nila ng pamasahe pang transportasyon, kung magpapa-check up or magpapagamot sila sa ibang lugar or may kapamilya silang namatayan sa ibang lugar, na nakatira sa ibang lugar po. Okay po. So, sa medical assistance, ma'am, since na-mention mo, ma'am, ano po yung iba't ibang klase ng medical assistance na pwede pong ma-avail ng ating mga kliyente? So for medical assistance po, una, pwede, kapag may sakit sa pamilya nila or sila mismo ay mayroong malubhang karamdaman, maaari silang makapag-avail ng medical assistance for medications or yung reseta na yung mga gamot na inirereseta sa kanila ng kanilang doktor. So yung requirements, idiretso ko na po. So yung requirements po para dito, kailangan po nila mag-secure ng medical certificate galing
galing sa doktor na nag-check up sa kanila, and yung reseta na ibinigay sa kanila ng doktor, or kung mayroong laboratory request na ibinigay sa kanila, maari din po yun na maihingi ng tulong sa atin. So yung lahat na yun na requirements po ay kinakailangang dala ng kliyente yung original na copy ng requirements. And para sa reseta at sa mga laboratory request, yung photocopy lang po ang kukunin namin. Pero latest po yun, ano ma'am? Yes po, latest po yun, at dapat yung gamot ay hindi pa nabibili ng ating pasyente and yung laboratory. Within 3 months lang po yun, ano po? So, Yes po. ang So, validity nun? Within 3 months lang po yung validity ng ating mga documents for medical assistance. Meron din kami ma'am na mga questions sa social media page kung pwede daw bang mag-request din ng medical assistance for assistive devices. Ano po ba yung mga requirements tungkol doon? Sige po. So, for assisted devices po, kinakailangan po yung quotation, kung magkano yung, maliban sa medical certificate, quotation kung magkano yung aabutin ng assistive device na kinakailangan ng pasyente. And yung request pa din po ng doktor. Okay. And of course po, yung valid ID. So, sa lahat ng type of assistance na ibinibigay po ng AIX ay laging kinakailangan po yung valid ID ng ating kliyente. Sa therapy ma'am, nagbibigay din po ba tayo? Yes po, nagbibigay din po tayo sa therapy. Ganun po sa sinabi ni Miss Lovely, ang ating requirements po sa therapy ay of course yung valid ID ng ng maglalakad, medical certificate, at of course po yung treatment protocol na kailangan pa ng isang pasyente. Alright. So, balita ko ma'am, nakakapagbigay din tayo ng tulong doon sa mga pasyente po sa hospital through medical assistance for hospital bill. Pwede niyo po bang maisalaysay kung ano yung mga requirements and kung paano yung proseso pag-avail po nito? Yes po. Isa sa ating mga assistance na binibigay ay yung para sa hospital bill. Ito po ay para dun sa mga pasyenteng presently or currently confined. At ang ating requirements naman para dito ay yun nga po, medical certificate or medical abstract, original or certified true copy, and then valid ID ng maglalakad, progress bill or final bill, at kuminsan po nagpapadagdag din po tayo ng social case study. Alright. So, bukod po sa medical assistance, may iba pa tayong binibigay na assistance, mga financial assistance sa AIX program. Pwede pong ma-describe kung ano pa yung iba? Ayan. So, isa pa po sa assistance na binibigay ng ating programa ay yung funeral assistance, or para doon sa pamilyang mga namatayan. So, yung requirements po natin dito, of course, yung valid ID pa din po ng kliyente na maglalakad, funeral contract nagaling po yun sa punerarya, death certificate po na dapat ay rehistrado na sa local civil registrar ng kung saan po namatay yung ating yung namatay. And then po, certificate of outstanding balance na dapat po ay latest po siya, issued po siya yung date kung kailan po ay maglalakad ang ating kliyente sa opisina. Okay, thank you Ma'am Love. So, bukod sa funeral assistance, na-mention kanina ni Ma'am Hazel yung tungkol sa transportation assistance. Paano po ba siya pinoproseso? Ano po yung mga requirements tungkol po dito? Yun po, para sa atin naman ng transportation assistance, kailangan ng kliyente ng valid ID para naman sa mga biktima ng pickpockets or yun po, na meron silang nawala na on travel sila, police blotter, tapos police certification. Aside from that po, meron din tayong medical assistance na pinapadaan through transportation assistance. Yun nga yung nasabi ko kanina na kung sila po ay magpapagamot or magpapa-hospital sa ibang lugar, ang kailangan naman dito ay medical certificate at of course yung other na reseta or quotation na under sa ibang hospital na hindi under hospital dito sa Albay. At meron din po tayo nung para naman sa kung may kapamilya kang namatay na wala talaga mag-aasikaso dun sa ibang lugar, funeral contract and registered death certificate plus yung valid ID of course. Alright, sige ma'am. So,
Lahat pong ito sa mga assistance na banggit ay na-avail natin on-site or may mga na-avail din tayong assistance off-site? So kadalasan po ito ay na-avail natin on-site, yung medical assistance, funeral, and your transportation assistance. Okay. Di ba meron din tayong food assistance, Ma'am Love? Yes po. So yung food assistance po natin, madalas po ay ibinibigay natin ito sa malasakit centers. So yung purpose po nito ay kapag yung ating kliyente or yung beneficiaryo ay may problema sa nutrition. So priority nito yung mga nakakonfine natin na pasyente or yung nagbabantay sa pasyente sa ospital. So yung requirements po, syempre yung valid ID pa din po ng ating mga kliyente, and then medical certificate, parang as a proof po na sila ay merong pasyente na currently confined po sa hospital. Sige, thank you, Ma'am Love. So, lahat pong itong mga assistance na ito ay paano ba siya binabayaran ng DSWD? Outright cash ba siya or ano po ba? Anong mode of payments po ni DSWD para mabayaran ito? Lalo na yung mga hospital bill? Karamihan po ng ating assistance ay outright cash. Except dun po sa hospital bill na nagbibigay din po tayo ng guarantee letter sa ating basta partner po natin ng isang hospital. So pag sinabi pong guarantee letter, ito yung mga amount na 10,001 above. Ang maximum po natin ay 150,000 at depende po ito sa assessment ng social worker. Pag nakita nila na matindi ang pangangailangan ng isang pamilya na mabigyan ito ng guarantee letter po ang binibigay natin. So, for hospital bill lang yun, Ma'am Hazel. Di ba nung February ay nagsagawa ng MOA signing ang DSWD with partner pharmacies? Yes po. Meron din po tayo sa ating partner pharmacies. As long as yung mga medicines ay available sa ating partner pharmacy, binibigyan din po natin ng guarantee letter. Pero ang amount po nito ay less than 10,000 po. Alright. Sige. So, ano po yung outright cash at guarantee letter? Anong pagkakaiba nila? Ayan. So, yung guarantee letter po ay nabanggit na nga po ni Ma'am Hayes. So, yung outright cash naman po, ito yung mga assistance na ibinibigay natin sa ating mga kliyente na ang amount po ay 10,000 and below. So, ito ay ibinibigay natin automatic po kapag nagproseso na or nag-undergo na sa process ang ating mga kliyente sa ating opisina. Okay, so pag outright cash po, 10,000 below. Pero pag guarantee letter, whether it's medications or hospital bill, 10,000 to 150,000. Tama po ba? Yung sa hospital bill. Pero yung sa medicines. Ay 10,000 below. Basta partner natin yung pharmacy. And ito po ay guarantee letter. Letter ang binibigay natin sa client. Tapos tayo na ang bahalang magbayad sa hospital. Directly po sa kanila ang payment nito. Okay, ma'am. So, since kanina napag-uusapan natin yung pag-avail ng mga medical assistance, funeral assistance, transportation assistance, saan po ba pwedeng makapag-avail ang ating mga listeners if ever kailangan po nila ng financial assistance na magpo-fall under dito sa mga ganitong circumstances? Saan po kaya pwedeng makapag-avail ang ating mga kliyente? Ayan. So, sa ngayon po ay meron na tayong 10 satellite offices dito sa Bicol Region. So, first po ay yung ating Albay Satellite Office na matatagpuan sa Gaisano Office po sa ground floor, malapit po sa Watsons. And pangalawa po, meron din po tayong satellite office sa Sorsogon City na matatagpuan po sa NER Building, M. Santos Street, Calle Nueva, Polvorista, Sorsogon City. And next po ay meron din po tayo sa Catanduanes, sa Virac, na matatagpuan din po sa Capital Compound ng Catanduanes sa Barangay Santa Elena, Virac, Catanduanes. And of course po sa Masbate, meron din po tayo isang satellite office na matatagpuan din sa Capitol Road, Barangay Ibingay, Masbate City. So, sa compound din po ito ng Capitol ng Masbate. And then, sa Camarines Norte po, meron tayong 2 satellite office. Isa po sa Daet. Ito ay matatagpuan sa LGR
Building, J. Lucban Street, Daet, Camarines Norte, or yung malapit lang po ito sa may Capitol Building din ng Camarines Norte. And then, meron din pong isa sa Labo. So, ito ay matatagpuan sa Labo Convention Center na Bulhao, Labo, Camarines Norte. Aside sa po sa mga minention ni Ma'am Lovely, meron din po tayo sa AIX Naga Satellite Office kung saan ito po ay nakalocate sa 3rd floor Nagaland E-Mall, Elias Angeles Street, corner PDS Street, San Francisco, Naga City. Sa AIX Iriga naman ay sa CBD Bus Terminal, Barangay San Roque, Iriga City. At sa Tigaon naman ay sa Zone 2, PDA, Karaykayon, Tigaon, Camarines Sur. At sa Irosin naman po ay sa Inac, Barangay San Pedro, Irosin, Sorsogon. Ito naman po, Ma'am Justin, ay talagang nag-add tayo ng mga satellite offices para mas mapalapit sa atin yung mga kliyente. Hindi sila mahirapan na pumunta if ever sa medyo malayong satellite office. Bukod dito, ma'am, di ba na-mention nyo rin kanina yung tungkol sa Malasakit Center, nakakapag-avail din ang mga kliyente natin sa Malasakit Center. Tama po ba? Yes, ma'am. Meron tayong 7 malasakit centers dito sa Region 5. So, isa po dito sa Albay, sa BRHMC or yung dating BRTTH. And isa din po sa Sorsogon, sa Sorsogon Provincial Hospital. Isa sa Masbate, sa Masbate Provincial Hospital. Sa Catanduanes, sa Eastern Bicol Medical Center. 2 sa Camarines Sur. Yung BMC or yung Bicol Medical Center and yung Bicol Region General Hospital and Geriatric Medical Center, and isa po sa Camarines Norte sa Camarines Norte Provincial Hospital. Okay po. Paano po, ma'am, napasama ang DSWD sa mga agencies na nagbibigay ng serbisyo sa mga Malasakit Center? Pwede po ba kaming bigyan ng history? So, bali po ang Malasakit Center, yung pagkakaroon ng ating Malasakit Center sa mga public hospitals ay naisagawa po siya sa pamamagitan ng Republic Act 11463. Ito po yung pagtatayo ng Malasakit Center sa mga public hospitals na kung saan ay, kumbaga, ito yung magsisilbing one-stop shop sa ating mga kliyente. So, yung mga participating agencies dito ay yung DOH, yung PCSO, PhilHealth, and yung DSWD. So, ano yung layunin, ma'am, ng Malasakit Center? Siyempre po yung layunin nito ay para hindi na kinakailangan pang lumabas sa ospital yung ating mga kliyente o yung nag-aalaga sa mga pasyente natin. So, hindi na nila kinakailangang lumabas para lang makahingi ng tulong sa mga nasabing ahensya. Kasi nilalapit na through Malasakit Center, nilalapit na natin yung serbisyo natin sa mga nangangailangan sa hospitals. Paano, Ma'am Love, yung pagproseso ng tulong sa Malasakit Center? Same lang ba siya dun sa mga nabanggit natin for on-site, yung mga sa satellite offices? So, yung pagproseso po, first po, kinakailangang dumaan muna yung ating mga kliyente or kung sino yung magpoproseso ng tulong sa medical social service ng hospital. And then si medical social service ng hospital ay sila yung mag-i-endorso sa mga nasabing opisina. Kung halimbawa sa DSWD, sila yung mag-i-endorso sa atin kung sino yung mga pwede nating bigyan ng tulong. So, sa medical social service ng hospital ay nagsasagawa na po dyan ng, kumbaga, initial assessment kung yung kliyente ba ay pasok or eligible siya na mabigyan ng tulong ng ating programa. Alright. So, napakadaming napag-usapan sa first 30 minutes natin sa DSWD 5. So, siguro, May i-add lang po ako, Ma'am Sige, Justin. ma'am. I-add ko lang po, i-clarify ko lang na etong Malasakit Centers natin, ang pwede natin ditong i-cater ay yung mga kliyente or pasyenteng nandun presently naka-admit dun sa mga hospitals na minention po ni Miss Lovely. Hindi po pwede dito yung naka-confine ka sa ibang hospital tapos lalapit ka. Alright.
Alright, so hindi po pwede, clarify din, hindi pwede yung mga nasa private hospital Yes, naka-confine po, tapos po, mag-a-avail po. sila sa Malasakit Center. Dapat yung naka-confine lang sa public hospital, like yung mga na-mention Yes, po. ni Ma'am Lovely. Alright, sige. Sige, since napakadami na nung napag-usapan, baka ma-info overload yung mga yung mga listeners natin sa radio and sa Facebook Live. So, siguro mag-time break muna tayo, sir, para... Sige, taod-taod na iba pang mga informasyon as digdi po sa programang DSWD 5 kasabay ang DSWD Region 5. Dakol na mga informasyones po ito halimbawa may pasyente baga sa private hospital, sa public hospital, and pwedeng mag-avail ng AIX, di ba? Mga sistema kung paano hindi naman natin hinihingi na magkasakit pero talagang may mga nagkakasakit baga. And yung mga palaboratory, pwede pala kaya lang siyempre hindi lang naman isa dalawa yung nangangailangan. Kapag dating dyan sa mga satellite offices, pila-pila talaga yan. We have to understand. And pag kumpleto ang papeles, and konti naman yung nakalinya, madali ang proseso. Yun. Kaya lang, maya-maya, bago tayo mag-break, anyone can answer the question, halimbawa, merong si person A naka-confine sa isang hospital, private hospital at that kasi siyempre pag may sakit hindi naman naiisip na ng mga nakapamilya, ang gusto nila maidala agad sa hospital na pinakamalapit para ma-save yung buhay ng tao regardless kung public or private, yun ang pumapasok sa isip nila So halimbawa na confine doon si Mr. A and kailangan ng gamot kaya talagang walang-wala, kailangan ng gamot. And narinig na may AX pala. Pwede ba yun? Pwede ba sila? So who can answer the question? Na-confine si Mr. A sa isang private hospital, nangailangan ng gamot, wala kaming pera. Kasi emergency nga, ako'y magsasaka, mangingisda, janitor lang, shine boy, ito para padyak. Anong gagawin ko? Paano ba? Sige po, madam, Ayan. So, syempre po sir, pwede po silang mabigyan ng assistance, pero subject for assessment pa din po siya ng ating social welfare officers sa ating mga opisina. And sabi ko nga po kanina, ang kliyente ng AIX program ay yung mga individual or pamilya na nasa crisis. And yung binigay mo po sir na sample na si Mr. A ay na-confine sa private hospital. So kung i-assess po natin siya ay kasalukuyang nasa crisis po siya at yung kanyang pamilya. So eligible po silang mabigyan ng assistance. Pero as to the amount po kung magkano yung pwede nating maibigay, yun po ay magdedepende sa magiging assessment po ng ating mga social workers. So ano yung mga nadalhing papeles? Kasi ako naman ay pobreng mangingisda lang, hindi ko mga alam yan mga requisitos na yan. Papsan, anong dadalhin ko? Wala kaming pambili ng gamot. Ito na nireseta na ng doktor, kailangan na to. Pupunta ko dyan sa may Gaisano, sa may Watson, anong dadalhin ko? Sige po. So yung requirements po natin, unang-una yung valid ID po ng ating kliyente, If wala yung ID. maglalakad. Yung maglalakad. Yung Okay, maglalakad okay, po sige or magpoproseso ng assistance. Oo. And pangalawa po, yung medical certificate or medical Oo. abstract na issued po sa hospital and yung original copy po nun. And then yung Oho. bill, progress bill po or yung dapat po yung bill ay wala pang or may bawas na po ng sa PhilHealth, ng sa senior citizens, Oo. kumbaga final bill na po ng pasyente. Hindi, ganito kasi hindi pa naman final bill eh. Andun pa lang, nakakonfine. Kailangan lang ng gamot. Gamot. Yung gamot na muna. Kasi nasa emergency kami, wala kaming pera. Kailangan lang ng gamot kasi pinabibili na ng doktor. Kami, pobreng mangingisda lang, pobreng parapadyak. Narinig namin may AX. Ayun, anong dadalhin namin para mabili na tong gamot na to? Ano ba? Oo. So, yung gamot po, sir, Oo. i-check po muna natin kung hindi po siya available sa hospital. Oho. So, kung hindi po siya available sa hospital, pwede natin silang mabigyan ng assistance for medicines. Yan. So, ang kailangan po na requirements, yung medical certificate pa din po, and Opo. then, yung reseta po ng doktor. Yan. Oho. Yun ang dadalhin. Opo. Plus yung ID ng Nang magpaprocess. maglalakad po. And Yun. sa atin po, kasi halimbawa, pasyente yung
yung beneficiaryo. Oo. And kapag po ang kliyente or ang magpaproseso ay hindi immediate relative ng pasyente, kinakailangan pong makapagbigay siya ng authorization sa kliyente. Kumbaga, ilalagay po doon na ako, ino-authorize ko ang Oo. aking uncle or ang aking lolo kasi hindi na siya immediate Yeah, relative yeah. na magproseso ng assistance sa DSWD. Tapos ilalagay po Simple yung handwriting will Opo, do. sir. Yes po. Pepirmahan nung asawa nung naka-confine o yung naka-confine mismo kung pwede siya makasulat. Apo. Ito, Kung- kapitbahay ko ito, itong pangalan, siya na muna po ang maglalakad kasi hindi ko kaya. Pirmado. Yun, Permado po, pwede sir. yun, no? And dapat po yung Oo. perma niya ay pareho sa perma na nakalagay sa valid ID ng pasyente Kung or walang ng valid ID, ako nag-authorize. nga ay para padyak lang eh. Wala ako, pobre ako, para hilamon lang. Paano yun? Paano natin matutulungan yun? Because they are the grassroots level. Wala ako ID. Paano ba yun? Oh. May ganyang sitwasyon Opo, na. opo, May opo. ganyan. Paano ba natin matutulungan yan? Oh. Minsan, sir, ang Oo. nire-require po natin kasi meron namang mga barangay na nag-i-issue ng barangay certificate. Barangay Yun. certificate, barangay ID. Oho. So, pwede po yung barangay ID as long as naka-indicate po doon yung kompletong basic information ng pasyente. And ang nakaperma po doon ay si kapitan Yeah. ngayon. Pwede bang certification? This is to certify that itong pangalan na to is residente namin. Kaya lang wala itong ID valid kasi ito lang ang trabaho nito. Wala siyang PhilHealth, wala siyang ganito. Permado, ito residente namin ito. Ito ang pangalan ito. Pwede ba 'yon? Ng kapitan. Ano O siya, ma-issue yung barangay ng Barangay ID po dapat. Ay kung sabi naman ng kapitan, wala kaming ganyan ini-issue pa, paano ba? Dead end tayo. Hindi, sir. Oo. Maghahanap pa din po tayo ng ibang paraan. Kasi Ayun, yung layunin oo. nga natin ay makatulong. Pero dapat Yeah. po ay pasok pa din po tayo sa guidelines ng programa. Yun. Para hindi din po masasakripisyo yung programa natin. Yun, oh. That's Tapos the yung point. pagbibigay That's the po point. natin Oo. ng tulong sa Kasi wag na kliyente. natin pahirapan pa yung naghihirap na sa ospital eh. Wala na makain, walang pambili ng kung ano. Kung ano pang dokumentos. Pero pasiguro naman tayo kasi pera ito ng tao. Na hindi natin dapat maibigay sa hindi naman nangangailangan. So yun po marami pang mga katanungan na pwede tayo. Yun yung naka-confine ha. Iba pa yung lalabas na ng hospital. Iba naman yung mga magpapalaboratory lang. So may mga kanya-kanyang lalo pa. Siyempre yung main topic po ninyo mama no. Mamaya po yan pagbalikan sa tuyang programang DSWD 5 Oras Pilipinas. It's 10:32. Mga idol, narito na ang ilang paalala ng DSWD tungkol sa kanilang programang Assistance to Individuals in Crisis Situation o AICS. Medical Assistance, Reseta, Laboratory Request. Para sa medical assistance, prioridad ng ahensya ang may mga malalang karamdaman tulad ng chronic kidney disease, cancer, congestive heart failure at iba pang sakit na nangangailangan ng mahabang gamutan. Ang medical documents po ay valid lamang within 3 months simula ng araw ng check-up. Ang mga gamot, lab request na nabili at nagawa na ay hindi na maaaring may apply sa AICS. Medical Assistance, Hospital Bill. Hindi na maaaring i-apply sa AICS ang pregnancy, birth-related cases, maliban na lamang kung may mga complications. Ang mga hospital bills na fully paid na ay hindi na rin maaaring may apply sa AICS. Kung ang mag-aasikaso ay hindi ang mismong benepisyaryo, kailangan niyang magbigay ng valid ID at authorization letter kung saan nakalagay ang relasyon niya sa kliyente na magpoproseso ng assistance. Funeral Assistance. Ang AICS ay nakapagbibigay din ng tulong pinansyal para sa may mataas na balanse sa funeral service providers. Prioridad na mabigyan ng assistance ang mga namatayan sa nakalipas na 3 buwan. Ang PETSA ng Certificate of Outstanding Balance ay pareho dapat sa PETSA kung kailan naka-schedule sa AICS para sa pagproseso ng assistance. Bukod sa Certificate of Outstanding Balance, kinakailangan din ng valid ID ng maglalakad, registered death certificate at funeral contract. Para sa mag-aasikaso na hindi immediate family member ng namatay, kailangan kumuha ng Certificate of Nearest Kin sa barangay o kaya ipresenta ang authorization letter galing sa immediate family member. Siguraduhing dala ang mga orihinal na kopya ng mga nasambit na dokumento.
Ang DSWD Field Office 5 ay nagpapaalala sa publiko na ang paghingi ng tulong sa aming programa at serbisyo ay libre at walang bayad. Tanging lehitimong mga dokumento lamang ang tatanggapin ng DSWD. Mahigpit na ipinagbabawal ang pangingikil at pamimeke ng mga pirma o dokumento. Ang mga paalalang ito ay kaugnay sa maraming insidente ng fixing o pananamantala ng ibang individual sa pangangailangan ng ating mga kababayan. Ang sinumang mahuling sangkot sa mga gawaing nabanggit ay may karampatang parusa na naaayon sa batas. Malinaw itong nakasaad sa RA 11032 o ang Ease of Doing Business, EODB, and Efficient Government Service Delivery Act of 2018. May sikat na NGO sa amin. License pa sila sa DSWD? Kailangan ba? Ang mga grupo na nais magkawang-gawa ay dapat magpalisensya sa DSWD. Batas yan! Ito ay para sa tamang implementasyon para din may transparency at accountability. May perks ba yan? Bilang Licensed Social Welfare and Development Agencies o SWADAS, maaari silang maging prioridad na mabigyan ng tulong teknikal at pinansyal mula sa local at foreign agencies. Aba, iba talaga kapag lisensyado. Pati benepisyaryo, tsak, protektado. Para sa mga tanong, makipag-ugnayan sa DSWD Standards Bureau or Regional Office o mag-email sa standards@dswd.gov.ph. Tandaan, ang SWADang lisensyado, siguradong lihitimo. Isang mensahe mula sa DSWD. Busog na ba ang lahat? Kasi kung hindi pa, narito kami upang bigyan kayo ng ilang masustansya at mahalagang impormasyon patungkol sa Supplementary Feeding Program ng DSWD. Ano ang Supplementary Feeding Program? Ang Supplementary Feeding Program o SFP ay kontribusyon ng DSWD sa Republic Act 10410 o ang Early Years Act of 2013 at Republic Act 11037 o ang masustansyang pagkain para sa Batang Pilipino Act na naglalayo na matulungan ang mga batang undernourished sa bansa. Ang SFP ay nagbibigay ng karagdagang probisyon ng pagkain bukod sa regular na pagkain sa tahanan para sa mga batang naka-enroll sa Child Development Centers, CDCs at Supervised Neighborhood Play SNP Groups bilang parte ng kontribusyon ng Department of Social Welfare and Development DSWD sa Early Childhood Care and Development ECCD program ng pamahalaan. Ang layunin ng SFP ay ang mga sumusunod: magbigay ng dagdag na suporta sa feeding program ng mga bata na kabilang sa mga pampublikong daycare centers, Child Development Center at Supervised Neighborhood Play Groups na pinangangasiwaan ng mga lokal na pamahalaan gamit ang mga locally produced na pagkain at sangkap na ayon sa Philippine Dietary Reference Intake. Magpaunlad ng wastong kaalaman, kaugalian at kasanayan ng mga bata, magulang at caregivers sa pamamagitan ng edukasyon sa kalusugan at nutrisyon at magpaunlad at mapanatili ang nutrisyonal na kalagayan ng mga batang benepisyaryo. Ang mga sumusunod na supplementary feeding program ay ang mga sumusunod: mga batang 2 hanggang 4 taong gulang sa mga Supervised Neighborhood Play SNP Groups, mga batang 3 hanggang 4 na taong gulang na naka-enroll sa mga pampublikong daycare centers, Child Development Centers, CDCs, at mga batang 5 taong gulang na hindi naka-enroll sa Department of Education preschool subalit naka-enroll sa CDCs. Ang implementasyon ng programa sa lahat ng CDCs at SNP areas ay sa loob ng 120 feeding days. Bawat batang naka-enroll sa ilalim ng programa ay binibigyan ng 15 pesos kada araw. Kasama dito ang 11 pesos para sa ulam at 4 pesos para sa kanin. Hindi lahat ng superhero ay lumilipad at Hindi lahat ng superhero ay lumilipad. Sige, bolta na kita sa programang DSWD5. May nagapot digdi, may kunyan, may query. Anyone can answer before we turn over the microphone to Madam Joy.
yung mga senior citizens, pwede daw mag-avail yan sa AIX para sa maintenance medicines. Sige, kindly answer. Whoever wants to answer, go ahead. Na-mention na mga individuals na pwede sa atin mag-apply sa kanilang maintenance medicines. Yun po ang mga ano naman natin dito, ang requirements natin is same po sa na-mention kanina, medical certificate, laboratory requests at mga reseta. Yun, halimbawa, maintenance para sa cholesterol, sa blood pressure, Yes. pwede dyan. Ah. Ano lang dadalhin? Halimbawa, ang hingin lang sa blood pressure and sa cholesterol, ano ba ang dadalhin lang? Yung reseta, pwede na yun. Opo, reseta and laboratory requests kung meron po. Kung walang lab Tapos request, medical reseta lang, certificate po. okay lang yun. Okay lang po. Yung reseta, okay lang. Senior citizens at that, ano? Yes po. Yun. Pwede pala, yung nagtatanong dito, kung pwede yung sa senior citizens, sige, prepare lang niyo yung reseta and yung meron kayong ano pang mga dokumento dyan, nasa kung ano, para wag nang pabalik-balik, ano. And ano ba binibigay para sa mga maintenance medicine? Ano ba? Cash ba or guarantee letter na ito dalhin dun sa butikang ito, dun nyo ito i-present para makuha yung medisina? Ano bang sistema? Usually, sir, dahil may partner pharmacies na kami, karamihan po ay guarantee letter na. Yan. Pero kung hindi available sa pharmacy na yun yung gamot, Oo. outright cash pa rin po. Okay, so halimbawa ako, dinala ko na dun, ito yung reseta ko para sa cholesterol, guarantee letter, ito dali mo sa pharmacy A. Ay, naubusan yung pharmacy A. Babalik ako sa inyo, wala na po sa pharmacy A. Cash na yung ikon ninyo. Hindi, sir. Kung minsan, usually po, bago kami magbigay ng guarantee letter, Oo. kino-confirm muna namin sa pharmacy That's kung good. available yun, para hindi na Oo. pabalik-balik yung That's good. kliyente. Kung hindi available at the time, hintay muna. Kung hindi naman po, is Oo. outright cash talaga yung ibigay. Outright cash Apo. na. Okay. So that's good. Ano? So yun pong katanungan ng ating mga listeners sa senior citizens. Yun ang kailangan ng mga maintenance. Yes po. So pwede pala sa AIX. And now we go sa ating pang discussion kay Madam Justin Joy and sa ating mga guest. Go ahead po. Yun. So, since napag-uusapan natin, ma'am, yung mga AIX satellite offices, malasakit centers, pwede nyo po bang i-differentiate yung pagkakaiba nung dalawa? Okay po. Ang AIX satellite offices po ay open para sa lahat ng mga individual at pamilya na may kasalukuyang pinagdadaanan na krisis. Samantalang sa malasakit centers naman po, ang mga kliyenteng sinoserve ng AIX program ay ang mga kasalukuyang naka-admit na pasyente sa ospital. Kasama sa maaring ma-avail na tulong sa ating programa sa malasakit centers ay ang food assistance para sa mga pasyenteng may malubhang karamdaman at matagal nang naka-admit sa ospital. Funeral assistance naman kapag ang pasyente ay namatay sa ospital na may malasakit center, at transportation assistance naman kapag may request ang doktor na kailangang ikonsulta ang pasyente sa hospital sa labas ng probinsya. May mga cases na tayong nahawakan dito, ma'am, na sa malasakit natin kinikater, pero nalilipat natin sa AIX satellite office, wala naman. Meron naman po tayo na nakikater na sa satellite office natin nire-refer. Alright. Ano yung mga cases kapag ganun, ma'am, na ililipat natin from malasakit center, ililipat natin sa satellite? Usually po pag nakalabas na sila sa hospital, pero kung baga na entertain din naman ng mga client ng mga workers natin doon sa malasakit centers, inire-refer na lang sa ating satellite office. Alright. Sige, thank you, ma'am. So, since ang AIX program po ay hindi super, pero malaking program siya ng DSWD at frontline program po siya ng DSWD, meron po ba kayong number of AIX beneficiaries po na nakapag-avail na ng mga iba't ibang assistance ng DSWD? Kahit po yung total na lang dito sa region. Ayan. So, for on-site po, as of ngayong March po, ay nakapag-serve na tayo ng 24,156 na mga kliyente. So, covered na po niyan yung iba't ibang uri ng assistance na ibinibigay po natin sa kanila. Sa off-site naman po, or yung payout na isinasagawa natin sa labas ng opisina, ay nakapag-serve na tayo ng 19,202. All over the region din po yun. And then, for malasakit centers, ay nakapag-serve na tayo ng 2,205 sa mga malasakit centers sa yung 7 malasakit centers natin. So in total po ay mayroon na tayong 45,563 na kliyente na nabigyan ng tulong sa pamamagitan ng AIX program. Sa mga kliyente po bang to, na-insure po ba natin na itong mga kliyenteng ito ay sumusunod talaga sa proseso at or may mga kliyente rin na nakakalusot or ano ba?
ine-ensure po natin na lahat ng kliyente or ating beneficiaryo ay talagang deserving po sa mga na-mention pong assistance natin. At ma-mention ko din po, Ma'am Justin, ang ating mga empleyado sa AIX ay talagang masyado silang Critical. mabusisi sa pag-check ng dokumento para din maiwasan natin yung mga pag-aabuso ng ating mga ibang tao na gustong abusuhin ng ating programa. Katulad po ng Ma'am Hazel, pwede po ba tayong makapag- Usually po, dobleng busisi or kino-confirm natin sa mga doktor or sa mga ospital kung talagang itong pasyente ay pasyente talaga nila. Usually makikita naman yan sa mga pinapresent na dokumento. So pag meron tayong medyo nag-red flag na, marami yung kino-confirm ng ating mga workers together with sa ibang mga agencies para malaman natin or ibang partners para malaman natin kung talagang totoo yung kanilang present na dokumento. So may mga cases at instances din po ng mga ganong klaseng anomalies like may mga issues on fixing, issues on forgery and falsification of documents. May mga cases po bang nakukuha ang AIX? Yes po, marami tayong kaso ng ganyan, Ma'am Justin. Sa katunayan po, meron tayong mga na ipinadaan na sa korte dahil sa kanilang pag-falsify ng documents. At regarding naman po sa fixing, parati nating ipinapaalala sa ating mga kliyente na ang pagpila at ang paghingi ng assistance sa ating opisina ay wala siyang bayad. So dapat po wala silang binabayaran na isang tao na kunwari humingi ng number or nagpila sa kanila. Dapat wala po yun. Kasi hindi po natin yun tinotolerate. Okay, so hindi po ang AIX program po, hindi libre po siya sa lahat. Tama po ba, Ma'am? Yes po. So, may pahuli po ba kayong salita sa mga listeners natin, sa mga viewers natin? Yun po, i-remind lang po namin sa ating listeners na ang DSWD, especially ang AIX po, ay talagang handang tumulong sa ating mga beneficiaries na nasa krisis. At yun po, maganda din po ang partnership natin sa mga ospital, sa mga pharmacy, na kung saan lahat ng programa ng gobyerno ay nagme-merge po or nagko-cooperate and nagko-coordinate sa isa't isa para ma-maximize ang tulong na pwedeng maibigay sa isang kliyente or pasyente. Ganun pa man, lahat po ng ito ay kumbaga lahat ng opisina ay handang tumulong sa kanila as long as meron na mga kompletong requirements. At ipapaalala lang po namin na ang DSWD po ay augmentation lang siya. Kung baga pangdagdag lang sa pangangailangang pinansyal ng isang pasyente or kliyente. Kaya nga yun po, na-mention ko din na dahil maganda ang partnership natin sa mga ospital at mga pharmacy, meron po tayong other than DSWDs, may PhilHealth or may PCSO para din makadagdag sa kanilang tulong pang pinansyal. Alright, sige. May idadagdag ka po, Ma'am Love? Ayan, idadagdag ko lang po yung frequency or gaano ba kadalas na maaring makapag-avail yung ating mga kliyente. So, kasi kanina medyo nakaligtaan natin yon. So, for medical assistance po para sa mga reseta, ay every 3 months po yung pwede nating pag-avail. So, halimbawa po ngayon ay nakapag-avail kayo ng medical assistance for reseta or laboratories, magbibilang po tayo ng 3 months para makapag-avail po ulit tayo kapag halimbawa for maintenance medication po yung i-avail natin. So, every 3 months po, clarify po namin, every 3 months po, pwede pong mag-avail ang isang kliyente ng AIX kung medical assistance. Apo. Tama. Sige. So, wala na. Yan. Uy, kung sila ingat kung magsusumiti sila ng dokumento, dapat yung genuine. Huwag silang papalsify para lang makahingi ng tulong. Makukulong kayo dyan. It's winning time! Winning time. Tingnan natin, Ma'am Joy, Ma'am Lovely, and Ma'am Hazel kung may mga tama sila na sagot. Eto, 10:09. May nagsagot 10:09.
Uy, Oho. ang aga. Pamilya na nasa crisis situation. Tama po ba to? Tama. Ba! Ah, Nadali 100 pesos. ni Madam Delia Palen ng Ginubatan Albay. Very good. Eto si Madam Delia Palen ng Ginubatan. Siya yung pinakauna 10:09. Pero meron ding isa pa, dalawa ito o 10:09, 10. Ano bang desisyon natin ito, Madam? Dalawa silang tama, isang taga Santo Domingo, isang taga Ginubatan. Yung pinaka-nauna, sir. yung pinaka-bottom, yun ang pinaka-bottom ayun. So congratulations kay Madam Delia Palen ng Ginubatan Albay. Ito po siya, nanalo siya ng 100 pesos load. Hintayin mo na lang. Ito, ang dami pa mo. Sunod-sunod yung mga kondila. Text sila. Kaya lang, ito si Madam Delia ang nanalo. Yun. Sige. Lahat ng super Madam Joy, sa iyong imbitasyon po ulit sa ating mga tagapakinig. Go ahead. So, sana po ay marami kayong natutunan sa loob ng isang oras na punong-puno ng diskusyon tungkol sa AIX program at sa mga malasakit centers sa buong Bicol Regions. Maraming salamat po sa lahat ng tumutok sa programang DSWD 5 Serbisyong Oragon sa lahat ng panahon. Para po sa ibang updates, bumisita lamang po sa aming website na fo5.dswd.gov.ph o kaya hanapin po ang DSWD Region 5 Facebook at Twitter na may username na @DSWDFO5. Maaari rin po kayong bumisita sa aming opisina sa Magnolia Street, PBN, Buraguis, Legazpi City at sa aming satellite office sa Rawis, Legazpi City. Para po sa mga katanungan ukol sa mga programa at serbisyo po ng DSWD, makipag-ugnayan lamang po sa mga sumusunod na text hotlines 0951-106-5172 at 0949-132-6593. Ulitin ko po so yung dalawang text hotlines po ng DSWD. Yung una po ay 0951-106-5172 at yung isa naman po ay 0949-132-6593. Yan, sabi nung isa, 10:08 niya ako nag-text pero dumating 10:09. Napaka-clear naman ng ating ating patakaran, iba. Yung pinakaunang ma-receive dito. Yun. Yun na. Kaya ito, nag-con siya. 10:08 ako, sir, nag-con, opo. Pero yung isa, nauna, 10:09 dumating. Sige. Sa pangunguna po ng aming Regional Director Norman S. Laurio, hanggang sa muli po nating kwentuhan dito sa programang May Kalinga at Pagmamahal, ang DSWD 5 Serbisyong Oragon sa lahat ng panahon. Thank you so much! ay hatid na pag-asa dahil bawat buhay mahalaga. Angels in red vests. Programang DSWD 5. Abangan giraray sa masunod na Martes ang sarupang edisyon kan DSWD 5 digdi sana sa DZGB. Ang Albay Electric Cooperative Incorporated or ALECO nag-aako na ng mga aplikasyon para sa Lifeline Subsidy.